Good afternoon, couples. We're back. I hope you enjoyed your lunch together. Pero mukhang nasa work si Donna. May work ba kayo, Donna, today? Ah, uh, wala, sir. Nasa bahay lang po. <laughs> ah, si Joss. Nasa bahay lang din, sir. Okay. So, this is the assumption. Nandiyan po na sila Si Fritz, nandiyan na si Fritz. Nag-CR lang po. Oh, sige, nandiyan natin si Fritz. Chayla, saan yung venue nyo? Sa, ano po, sa Tagaytay po. Yung pangalan ng venue? Ah, uh, Vilsome. Ah, oo, oh, Vilsome. Ah, po. Sila Donna sa, ano, ah, uh, Rosemont. Ano, okay. Donna? Yes, po. Correct, po. Rosemont. Rosemont Gardens. Yung venue na sasayan yung kotse mo sa pag-parking. <laughs> Medyo malalim nga po, sir. <laughs> Parang bangin eh. <clears throat> Kailang balik na rin ako dyan sa Rosemont. So, pinag-uusapan natin kanina yung design. How important the design? Because by knowing the design, you know how to deal with the product. Di ba? You know how to maximize the use of the product. So, ganun ka-importante yung, yung knowledge natin sa design. Mas lalong na ma-maximize ang use ng isang product when we apply it properly. So, application is very important. Whenever you acquire a knowledge about something, application is the next step that you should do. <laughs> okay, You yeah, apply, gagamitin, so we can maximize the use of the product. Now, <clears throat> we went to the Garden of Eden. This is where everything started. Lalong-lalong na yung relationship. Lalong-lalong na yung marriage. Yan nagsimula. sa environment which is called the Garden of Eden. Yan yung hindi nila makita-kita until now. Because it's a kind of environment created by God na nung nag-violate si Adam and Eve, nawala yung environment na yan. So supposed to be, relationship is supposed to work under the environment of God. Yung, yung principles and laws na labuo during that period. Yan ang dapat masunod. Hindi yung haka-haka, opinion, or theory ng kung sino-sinong tao. Yun ang dapat masunod. Principles and laws that happened during that Garden of Eden days. Napansin nyo, before Eve came, Adam knows nothing about bad things. Parang bata, di ba? Na Walang kasalanan ng bata, walang naiintindihan ng bata until he until he reaches the age of maturity. Ano yung age na niligta ng tao? Wala sa Bible yan eh. Yung 8 years old, may pananagutan na or juvenile law na yan. Tao na nagdikta niyan. Bakit? Wala kasi nakalagay sa Bible. <laughs> ano ba yung tamang edad? Okay? So, age of maturity kasi, hindi naman sabay-sabay nangyayari yan sa isang Uh, lipunan. So iba-iba ang level ng pagpasok ng age of maturity ng isang tao. Because it only happens within him. 'Di ba? Kahit naman si Joshua, 'di ba? Dumating lang, mapifeel mo naman Joshua kung kailan mo masasabing matured ka na eh, 'di ba? Anong taon mo na na-realize na 'yan, Josh? na ka na. Mga, mga 20s na po siguro. O, 20s na, di ba? Meron din naman sa mga babae. But, very important sa lalaki na maagang mag or maunang mag para pag nag-asawa siya, o yun nga yung sinasabi ng ating lipunan, ready ka na ba na mag-asawa? Ready ka na ba na harapin yung consequences ng pag-aasawa? gano'n ka nakamature to accept the responsibilities of a husband. o nagkaanak of a father, ay parehong posisyon niyan na walang retirement. Di ba, Fritz? Pwede ka ba mag-retire as a husband? Hindi, di ba? Hindi ka pwede mag-retire as a father. <laughs> oh e yung mga posisyon na walang iwanan, walang atrasan. oh kaya Adam, dinidevelop ng Diyos, nagmatagal yan, bago niya na meet si Eve. Unfortunately, dahil sa curiosity ng human being, eh kasi instant adult sila lumabas eh. Hindi kagaya natin, Dumaan tayo sa pagka-baby, wala tayong nalalamang masama until such time na naintindihan na natin yung mga bagay-bagay. Di ba? So, yun yung kondisyon ni Adan before he met Eve. Hindi <laughs> siya nakakakilala ng bad. Lahat ay good ang alam niya. So, nung tinesting na ng ahas si Eva, we found out na bakit alam ni Eva. The husband is the teacher of the wife. Okay? So yan yung mga facts natin na huwag natin kakalimutan. Because it was also validated in the New Testament during the time of Apostle Paul. Okay? So lahat yan tinuro din ni Jesus sa kanila. Tinutuloy na lang ng mga apostles. Yung kanilang mga principles na natutunan. Now, principles are also law. Okay? Principles Prince that's why may merong, merong word na prince came from the word first in line. Prince first in line. When you add pulse that is law. Principles that means first law. Yung principles it means first law. Hindi mo makikita in print but it is existing. Okay? Kaya nga Joshua mapapansin mo pag nag-aaral ka ng batas ng tao pag merong law na pinag-uusapan hindi hindi ma-decisionan ng Supreme Court binabalikan nila yung deliberation napansin mo yon Joshua opo oh, sa constitution po oh di ba pag pag merong republic act na nabuo may batas hindi ma hindi, nagkakaroon ng confusion ano ba talaga tama Bin, binabalikan yung intent of the law binabalikan yung deliberation alam ano ba talaga ang intention ng law, bakit siya nabuo, bakit siya nagumpisa. Kaya kung ano yung intent ng law, yun yung pinagbabasehan, yun yung ginagawang foundation ng bawat Supreme Court decision. Tama, Joshua? Apo, yung pinag-usapan po nung uh, sa Yes. yes, kung anong pinagdabatehan yan, bakit ba na, sinong, sinong proponent niyan, anong ang intention niya, So going back from the beginning, yung principle na ginagamit. Okay? <laughs> Ganoon din naman sa inyo sa workplace. Pag mayroong problema, sino ba to? Sino nag-approve nito? <laughs> Saan galing tong pondo na to? Di ba? Napansin nyo? Ganoon din. The solution is to find the source. Go back to where it all happened. Do not forget that principle. Now, eto na, natutunan natin na si Eva ay designed to be emotional. The woman are designed to be emotional. The name Eve also referring to the female species. Entire female species, hanggat merong mundo, may nanganganak, these principles are referring to every female human being na manganganak. Hindi ito magbabago, hindi ito mapapalitan. Kung magbago man, ito ay gawa ng tao. Pag binago ang design ng tao, pag ginawa, pag pinantay nila ang male and female na equality, na sinasabi nila equality, equality, then that's nagka, doon problema ang marriage. Pag pinipilit ni wife na pantayan yung husband niya sa karunungan, pinipilit niyang pantayan sa authority sa loob ng bahay, then that's where the relationship will malfunction. Because hindi sakop ng society, hindi sakop ng gobyerno, hindi sakop ng mundo ang pagdidikta kung pamilya ang pag-uusapan. Okay? intindihan uh, n'o? Let's go to the sermon. Paano sila sermon ng mag-asawa? Ano sila pinagagalitan? Ah, uh, mo mga Diyos, yung first box. pray he said because you listen you listen to your wife and ate fruit from the tree about which i commanded you you must not eat from it cursed is the ground because of you through painful toil you will eat food from it all the days of your life okay thank you jos to adam he said sabi ng jos daw kay adam dahil nakinig ka sa asawa mo wait a minute Preno muna tayo. Ako din, pumreno din ako diyan. Bakit masama bang makinig sa asawa ng babae? Pinagagalitan siya. Kasi nakinig siya sa asawa niya. Bakit siya pinagagalitan? Pag-usapan natin 'yan. Di ba na pag natin kanina na ang lalaki ang teacher sa so wife, di ba? So requirement, kailangan alam na lahat ni lalaki yung tungkol sa buhay, para matuluan niya yung wife niya. Kailangan sapat siyang kaalaman because you cannot do or you cannot teach what you do not know. Di ba? Fritz, tama? You cannot do what you do not know. <laughs> you cannot give what you do not have. Okay? So, kailangan mo rin maging marunong sa buhay para may makuhang payo ang inyong wife. Eh dito, pinagagalitan siya. Hindi pala talaga dapat minamando ng babae ang buhay ng lalaki. Subukan mo, Donald, diktahan ng buhay ni Joshua. Hindi matutuwa yan. Josh, matutuwa ka? Si Donald, diktahan buhay mo? Um, hindi po. <laughs> Pinag-aralan mo yan sa law? Yung feeling na yan? Hindi, hindi po. Wala yan sa law, di ba? So, wala po. It's a natural built-in features. Kaya merong mga babaeng nagmamando sa relationship, iniiwanan niya ng mga boyfriend nila. Pag sa relationship pa lang, boyfriend-girlfriend, minamandohan na ng babae yung boyfriend, hindi nagtatagal yung boyfriend. Nagtataksil. Okay? <laughs> Kasi nasasakal. Bakit? Hindi design ng babae to run the life, to run the program of the husband. Kaya pag nakita na ng lalaki yan, sa, sa boyfriend-girlfriend relationship pa lang, hindi nagtatagal ng relationship. Bakit? Because nararamdaman ng lalaki parang minamando nito yung buhay ko. Ah. Lalaki ang nagmamando, ang inutusan ng Diyos na magmando sa buhay. Lalo na sa pamilya o nag Kaya pinagagalitan siya ng Diyos. Because you listen to your wife. <laughs> diba? Nabasa nyo kanina, 1 Corinthians. The husbands are designed to be the teachers of the wife. Kaya your husband will always malfunction. Pag minamandoan mo yan, lalo na kung sinisi mo, di ba malungkot, hindi pinupuri ni boss. Halimbawa, umuwi si husband. Ikaw naman kasi, sabi ko na sa'yo, umalis ka na sa trabaho na yan. Hindi ka nakikinig sa akin. Tigas ng ulo mo eh. O, subukan mo gano'n din dahilo si Fritz. <laughs> hindi matutuwa yan. Di ba, Fritz? Yes po. <laughs> Kasi hindi yun ang inaasahan niyang uh, salita sa iyo. Ang inaasahan niya, encouragement. Hindi pinansin ng boss yung accomplishment niya. O di, sa'yo kukunin yun. Dahil alam ko naman kaya mo yan, honey, sweetie. Niniwala ako sa iyo kaya kita pinakasalan. O di ba? Ang saya ng uwi ni Fritz, yung commendation na hindi nabigay ng husband, ng boss sa wife na ibigay. Yun, yung mga detalye na kailangan nating inaalam na pag hindi natin alam yung design, talagang magmamalfunction ang relationship. Now, dahil ka sa asawa mo, ano yung sumunod na sermon sa kanya? Curse is the ground because of you. Bakit sinumpa ng Diyos ang lupa? Ano ang ibig sabihin nito? Hindi yung hindi yung binigay ng sumpa ng sa lupa. Sige, bongkalin mo, bongkalin mo. Hanggang sa, mag, may sa lumabas, maghihirap ka. Alam mo ibig sabihin niyan? Nung single ka, everything was there, provided to you. Nung single ka, Fritz, gaya ng sinabi ko kanina, nandyan lahat ng pagkain, pambayad sa tuition na kailangan mo. Provided ng parents. Pero ngayon, nag-asawa ka na. Magdo-duplicate ka na. Bakit? Meron ka ng pakakaining baby. <laughs> Meron ka ng bubuwaying baby. Oh, yung dating na-enjoy mo, hindi mo na may enjoy. Pakakainin ka ba ba ni daddy, mami, pag nag-asawa ka na? Hindi na, di ba? Anak, may asawa ka na, mahiya ka naman. Di ba? <laughs> hindi rin sila babayag, natutira kayo sa bahay nila, at tapos pag gising niya mag-asawa, maghahanap kayo ng pagkain sa mesa, mami, daddy, may almusal na ba kami mag-asawa? Di ba? Hindi rin sila matutuwa. So yan yung sinasabi ng Diyos kay adan dahil nag-asawa ka through painful toil you will eat food from it all the days of your life kasi nga magiging provider ka na ng lahat ng needs ng pamilya mo Ano feeling pag nakapa Anong feeling pag nakapatong lahat sa balikat mo yan <laughs> Fritz ano feeling? Mabigat po, mabigat. <laughs> 'Di ba? Kaya nga natatawa ako minsan pag may namimita akong mga tatay na nagsisikap tapos hirap na hirap sa paghahanap buhay. 'Di ba? Gustong gusto, gusto ma dedo niya, eh. sige, patayin niya na ako para matapos na lahat ng problema ko. <laughs> Alam niyo kung ano yung problema niya? Yung pagpo araw-araw. Oo, oh, pag nagdadrive nga ako, may tatay na tumatawid, nakatalikod eh. <laughs> Asawa na sa buhay niya <laughs> Problema para sa kanila yung pagiging provider. di ba? Eh nagparami ka ng anak eh. Natural. <laughs> yung mararamdaman mo. Ganun yon, Okay? So now you understand. Yung sermon ng Diyos kaya dan. Pangalawa. sini na na si Eva. Pakinggan natin. Dona, pakibasa. Uh, to the woman, he said, I will sharply increase your pain in childbirth. In pain, you will bring forth children. Your desire will be for your husband and he will rule over you. Okay, thank you, Donna. Sabi ng Diyos sa babae, dadagdagan ko, I will sharply increase your pain in childbirth. Wait a minute. Preno muna tayo ulit. Bakit sinabi ng just I will sharply increase? Pinag-isipan ko rin mabuti ito eh. Pag, pag, pag mayroong dinadagdag, ibig sabihin mayroong existing. Tama ba, Jaila? Di ba? May dinadagdag eh. Ibig sabihin may existing. Hindi kaya si Eve, nung panahon na yon o ang design ng babae talaga, ay mayroong kakayahan na magbuntis kahit walang asawa? Hindi kaya ganon Di ba? In pain, you will bring forth children. E eh, pag single ka, mahirapan ka ba mga anak? Hindi naman. O, oh, oh yeah, pag single ka, siyempre wala namang bubuntis sa'yo, De, hindi ka mga anak. Baka lang may kakayahan na yung babae before pa na magbuntis kahit walang sex. Kaya pala na-invento siguro yung in vitro. Ito pa isang nakakatuwa. Yung kapitbahay ko, titin lang itlog. Meron silang poultry. Tinanong ko, yung poultry nyo, ano yan, magkasama babae lalake lalaki na manok? Eh, hindi, puro babae lang yung mga inahin. Tuloy-tuloy ang itlog nila. Ha? Kahit walang rooster, walang baba, kahit walang lalaking manok na pumapatong sa manok na babae na nangingitlog? Oo, tuloy-tuloy lang yun. Nalaman nyo na ba yon, Joshua? Dona? Yes, niyo na yun? Hindi pa? Yes diba? po. Di <laughs> ba? Nang, nangingitlog, silang, nangingitlog silang kusa kahit hindi kahit hindi patungan ng rooster? Opo nga eh. Di ba? May kami. O oh, kami din, ako din talaga na, nag-wander ako eh. Ah, talaga? Hindi sabihin nakadesign design ay katawan nila na mag multiply. Ang galing. Baka yung babae, na human being, ganun din ang kakayahan before. Na natuklasan na ng science ngayon na pwede pala magbuntis kahit walang sex. Which also happened to Mary. Virgin Mary. Wala silang sex ni Joseph. Nabuntis ng Holy Spirit. <laughs> Di ba? Oh, ang galing. Your desire will be for your husband. Sumunod na sinabi ng Diyos dito. Ano yung sabihin ito? Lagi mong nanaisin yung husband mo sa tabi mo. Kaya pag yung husband hindi pa umuuwi, oras na ng uwian, nag-uwari na ang wife. Nahanapin mo daw na si Joshua, gabi na, ba't di pa umuwi tong lalaking to? <laughs> Tapos tinawagan mo, naka-off yung cellphone, out to preach. Anong isipin mo, Donna? <laughs> uh, baka po may kalokohan. <laughs> <laughs> may kalokohan ka agad, di ba? Ganun ka-advance mag-isip ang babae, Joshua. Kaya you have to open your lines of communication. Kasi na feel nila yung desire lagi na makita ka, makasama ka, makauwi ka ng bahay because they feel the peace, comfort pag nandiyan na ang husband. Pag nandiyan na yung foundation ng bahay. Di ba nung bata pa tayo, pag nandiyan yung daddy sa bahay natin, we feel protected. Tama, Jaila? Pag nandiyan yung father, we feel protected sa bahay, di ba? Oo. Okay. So, oh. Nararamdaman din natin yun naturally because they are designed to be protector. So pag nag-asawa ka, husband ka na, protector ka na ng bahay, the wife will always desire for your presence. At magsisimula ang away if she does not know kung nasaan ka, Joshua. Okay? Hindi na uso yung let me explain, ha? <laughs> Kahit anong explain gawin mo dyan, naimbento na ang ano uh, anong tawag doon sa nakakapag-charge sa travel? Travel charge ano si tawag doon? Power bank. Power. power, bank. Nauso na ang power bank. Wala ka nang pwedeng idahilan. Okay? <laughs> na lobat, out of reach, hindi po pwedeng ganun. Nag-aalala yung asawa mo, sabihin mo maaga pa lang na mata-traffic ka o etc. may dadaanan ka. Okay, husbands? And he will rule over you. <clears throat> Remember, sa babae ito, sinasabi ng Diyos. Ha? Sa babae, sinasabi ito ng Diyos. He will rule over you. That's the main reason bakit nagre-react ang mga lalaki pag minamanduhan ng babae ang lalaki. Pag dinodominate, pag naging dominator na ang babae, nasasakal ang lalaki, mas nagmamalfunction siya na pag pag sobrang dominator naman yung lalaki, pakiramdam din ng babae, nasa sakal din siya, di ba? Ruler. He will rule over you. From the word ruler. Leader. Kailan nasa sakal ang babae? Kapag nasobrahan sa pagiging ruler si husband. Kapag hindi ginagampanan yung pagmamahal sa babae. Okay? hindi naman mararamdaman ng babae yung yung pagiging diktador mo eh kapag nararamdaman nila yung pagmamahal all the time yung care all the time yung pag-aalaga sa kanila bilang baby all the time they will not bother you being the ruler of the house they will only malfunction kapag dikta ka ng dikta tapos hindi mo naman pinapadama yung love sa wife Understand you na he will rule over you. So wives, you are not designed to run the life of your family, but the husband. So give it to the husband. That's the purpose niya. Okay? Let your husband do his job. This is what I said earlier. By John Gray, pala, not John Connor. John Gray. <coughs> So, pinalaya sila. Ito yung sinasabi ng Diyos na you will die. Sumuway ka, you will die. And that death represents cutting of communication with God. Because they chose to disobey. Now, during pandemic, nag-isip ako mabuti. Nagdasal ako. Sabi ko, Lord, kung kasama sa plano mo na ang tao ay magpapamilya, bakit mo pinagagalitan si Adam and Eve nung sila ay nag-asawa? Alam mo, sagot na na ako, ako God requires obedience. No buts, no ifs, no explanation. Na kung ka, tanungin mo siya. He demands compliance. Yun ang requirement ng Diyos because hindi tayo entitled sa opinion. Hindi tayo entitled sa boses natin. Hindi natin siya pwedeng iboto. Yung sinasabing karapatan-karapatan magsalita, galing yan sa Greece, galing yan sa democratic concept. But when you deal with God, You are not entitled to opinion. Pag sinabi ng Diyos, sumunod ka, sumunod ka. Dahil may built-in punishment yan. Ano yung built-in punishment? Inisa-isa ko na sa inyo kanina. Mag-abuso ka, mag-dictate ka sa pamalakan sa pamilya, wag mo mahalin ang asawa mo, magmamalfunction ang asawang babae, at mag-aaway kayo palagi. Yun na nalaman kong sagot. God demands compliance. Magtatanong ka, Lord, pwede na ba ako mag-asawa? Siya na ba? Nagawa mo ba yan, Joshua? Uh, Opo. Napagdasal mo na. Lord, si na na ba talaga? Yes, okay. si Dona, Jayla <laughs> <laughs> Jaila. And Fritz, Fritz, nakapagdasal ka na kay Lord. Opo. Actually, natanong ko po sa inyo kung si Jaila na po ba talaga. Wow. <laughs> wow, galing naman. <laughs> Yun din yung sinagot sa akin ng isang ng isang pastor na nakausap ko. Tinanong ba natin siya kinonsulta ba natin ang Diyos bago tayo nag-asawa? Kasi hindi kinonsulta ni Adan ang Diyos bago siya nag-asawa, bago siya sumuway. Kasi hindi naman kailangan iutos yung pag-aasawa eh. Kusa nating daman yun. But he demands obedience. Do not touch it. Alam niyo yung middle na sinasabi doon? Yung middle of the garden? Yung gitna? Alam niyo kung ano yun? private organs. Hindi yung mansanas. <laughs> private organs yan. Na sinimulang hipuin ng ahas at nilaro-laro. O, so, oh, na nagustuhan ni Eve, pinatikim sa husband, nakatabi lang niya. Yun ang nangyari dyan. Hmm. May nyo na. Kaya nga doon sa mga binasa ninyo, mapapansin niyo nung hindi pa kinakagat, ang tawag sa kanila men and woman, Adam and Eve. Nung kinagat na, ang tawag na sa kanila husband and wife. Balikan nyo uli. Mapapansin niyo. <laughs> okay? Husband and wife na 'yung naging tawag sa kanila nung matapos nilang suwayin. Okay? So, walang endorsement, walang sinabing asawahin, galit ng Diyos because He demands compliance. Ganon din ang magulang naman natin, di ba? Every time magde-decide tayo, kailangan ng magulang ng consent, papayag ba yung nanay at tatay. That is what God feels also. Okay? The parents naturally feel that. Na before ka mag-asawa, ipaalam mo sa kanila. Okay? Yun ang kailangan ng Diyos. magpaalam tayo. <laughs> And napansin niyo yung, balikan ko yung salitang paraded kanina. Makikilala mo ang babaeng mamahalin mo sa lugar na nandun ka. As paparada lang ng Diyos yung mga prospects. Kaya nga yung brought her to the man means paraded. Makikita mo yan, makikilala mo yan, sa lugar na nandun ka, kung saan ka nandun, madalas workplace, sa ka masyal, mapapansin mo, of all people, bakit siya'y napansin mo? Di ba? Diyos ko, saan kayo nakakilala ni Donna? Sa workplace po. workplace, ilan yung office, ilan yung office workers doon? Um, siguro po, uh, yung sa ano namin, uh, department, parang mga 15 po. Ilan yung babae? po mga lima or anin po. of, of, out of five na yan or six na yan, bakit si Dona lang napansin? Mm, um, sila po yung single. <laughs> Di joke lang po. Okay. <laughs> de definitely, siya po kasi but, yung... Oo, but definitely, but po. Oh, definitely, before mo ma-meet si Dona, meron ka ng mga checklist. 'Di ba? Um, na point na, point. na napansin mo kay Donna. 'Di ba? Yes po. Thank you Josh. Ah, uh, and Fritz, saan kayo nagkakilala? College po. College days o oh, sure, ang daming ang ang babae niyan sa eskwelahan. Okay. 'Di ba? No, Pero no. of all the girls, bakit si Jailine napansin mo, Fritz? Actually po, anay, before maging kami po may girlfriend po ako nun. Then, eh, since classmates po kami, parang nag, nagsimula po kami as best friends. Parang mm. gano'n po. Okay. Tapos iba, po talaga yung dating niya sa akin. Parang iba yung nararamdaman ko pag siya yung kasama o usap ko. Mm. Okay. Na, nandun din siya sa checklist mo. Yes, mo. Di ba? So, pag naramdaman nyo na yan, dinesisyon nyo na yan, doon nagaganap yung sinasabi nilang soulmate. Yun yung feeling. Yun ang totoong meaning ng soulmate. Yung naramdaman mo, ah, siya na ito. Siya itong pinili ko. Soulmate. Galing sa katawan ko to. <laughs> okay? Ganun yun. now you understand. ha huh? So, Respeto yung pangangailangan ng lalaki. Love yung pangangailangan ng babae. Paano nyo ngayon gagampanan yan sa araw-araw? Because science have proven na ito yung mga needs ng husband, ito din yung needs ng wife, na napatunayan nila. Siyempre pag science, pinag-aralan, kinulekta, statistics, napatunayan totoo. So kukonsulta tayo ngayon sa mga scientists. Merong isang site na ang pangalan ay <clears throat> pangalan ay allprodad.com dito dahil pag-asawa ay marriage journey din, di ba? Kailangan natin ng GPS, kailangan natin ng kompas sa biyahe because it is also a journey ng buhay na tatahakin ninyo. Let's have your GPS. Let's have your compass para maayos ang takbo ng inyong pamumuhay. Okay? This is from allprodad.com. i screenshot ko because naka-align ito. Yung findings na ito, naka-align sa design ng marriage. So, bababasa ko sa guys, sa lalaki. Babasahin ng English, tatagalo, or i-interpret nung isa. Ha? Joshua Pritz, palitan kayo ha babasahin nung isa, i-interpret nung isa sa Tagalog. Okay? Para mas maintindihan natin. Number one. Pakibasa, Joshua. Sleep. While the average person needs seven to eight hours of sleep a night to function at peak performance, women are naturally drawn towards needing more sleep than men. Many days, My wife will go to sleep before me and also wake up after me the next morning. And guess what? It's okay. Our wives need the extra rest and we should be pleased for them to get it when possible. Okay. Uh, Prince, -interpret nga. Um uh spur po dito? Uh, need persons seven to eight hours sleep. Para mapag, ano uh, fully <laughs> maximize yung ano niya, performance niya in a day. And then, ang women daw is naturally drawn na maagang mag-sleep and mas, ma mas maraming sleep na kailangan. Yan. Thank you. Thank you, Fritz. Yun ang kaibahan ng male sa female. Ang male, dahil design ay protector, may malaking muscles. Sa babae, walang muscles. Unless mag-gym yan. okay? <laughs> Di ba? protector ng design sa lalaki. So, sa babae eh, dahil galing sa flesh ng lalaki, yung strength nila may limit. Okay? Hindi hindi weakness ang tawag ko dyan. Limit, limited strength. Pero may kakayahan silang magdala ng bata ng nine months, di ba? Yung nakakapagtaka. O. Nakakapag-function pa rin sila kahit malaki incha, kahit mabigat din siya. Pakakalaban, nakaka pagluto di ba? Oh. Kaya sila kailangan ng mas mahabang tulog. Madaling mapagod. Kaya yung isang balding tubig nga, hirap na hirap, hirap, silang buhatin, di ba? Tayo, lalaki, kaya-kaya kain -kain natin, di ba? Kung mabibigat na bagay, tayo yung gumagawa. Personally, before I knew this, nagagalit ako sa asawa kong lagi extended ang tulog. Hindi ko pa alam to. <laughs> ang dami kong clients kailangan ko usapin left and right, kailangan ko tulong niya, tulog pa. Last juice na, di ka pa tumatayo. <laughs> nung, nung malaman ko to, nung mabasa ko to, nawalan na ako ng na karapatang magalit. O, iba ang nagagawa ng knowledge. Di ba? Wala na, wala pa na maghala. Kaya kahit hanggang 12 siya matulog, okay, enjoy. Pag nagising naman, masaya yung mood, di ba? Oh. <laughs> Number two. Ritz. Words of affirmation. Your wife needs to be told that she is loved, that she is beautiful to you, and that is she is valued. While as men, we enjoy our wife reaffirming us in our roles. We need to make sure that we are constantly feeding affirmation into her heart and life as well. She thrives upon being affirmed by you. This could be by way of daily compliments, praise in front, front of the kids, or handwritten notes of love and affirmation. Your wife needs to be told that she is loved, that she is beautiful to you, and that is she is valued. Yan, paki-explain a Josh. um yung uh, yung words of affirmation po um sabi po dito yung wife daw is um kailangan may constant um words of affirmation sa kanya um like pagbibigay ng compliments or ng praises um including yung um other um handwritten or through verbal kasi um, doon nila na feel na they are loved and valued. So, ayan po. Tama. Thank you, Josh. Alam mo bang pag hindi nyo ginagawa ito, hindi nyo sinasabi yung pagmamahal after marriage, wala nang time mag-I love you, wala nang time mag-compliment, napu-frustrate ang babae yung ligaw ng ligaw, I love you na I love you, nung kinasal na, pabawas na ng pabawas. No? Dati, everyday nag-I love you, nung kinasal na, once a year na lang, nag-I love you. Tuwing anniversary na lang. Okay? <laughs> Ayon sa survey, yan yung top top one na kinagagalit ng mga babae sa mga lalaki, sa mga mag-asawa. Nag-survey. Mamaya, papakita ko sa inyo. Kailangan ng babae yan. Hindi once. They need that. Your wife needs to be told that she is loved, that she is beautiful to you, that she is valued. Never tell another opposite sex na maganda siya. That's dangerous. Kaya pag hindi niyo na sinasabi sa wife niyo yan, iisipin ng wife niyo, ano? Dahil pag hindi na sinasabi ni Fritz yan, ano iisipin mo? May iba na po siyang sinasabihan nung Ayun. Automatic yan sa kanila, Fritz. Ha? Joshua, automatic sa babae yan. Pag hindi mo na yan sinasabi, may iba ka nang sinasabihan. At sisimulan ng check-in yung cellphone mo. Okay? <laughs> Lalong problema yan kapag hindi niya alam ang password. Okay? <laughs> Kaya okay magpapaniwala doon sa mga privacy-privacy na yan. Ah, dapat may privacy din ng babae, ang asawa. Dapat may privacy sa isa't isa. Napapasok ko yan eh, sa social media. Kino-comment ko, mga ulul. <laughs> privacy, privacy kayo. Kasi wala akong kamalay-malay. Nagdolo ko na yung asawa mo. Imbis na maawat, maawat mo pa. Diba? Kasama yun sa trabaho nyo sa isa't isa. Huwag hayaang mapunta sa temptation yung asawa. Kaya yung privacy-privacy na yan, kaululan yan. Ha? Huwag <laughs> nyo susundin yan. O. Huwag sisiraan ng asawa sa harap ng mga anak. Magagalit talaga mga anak nyo sa inyo yan. Ha, husbands? Kakampi lagi sa nanay yan. Kasi inalagaan sila. Oh, yeah, oh oh okay <laughs> Oh number 3 uh Joshua quality time more than anything else your wife wants from you she wants more of you and specifically more of your time she wants you to talk to her to spend time with her and connect with her on an emotional and spiritual level as her husband the only way that this can happen is through intentional spending and sharing your regular moments of time, prayer, and dreams together. Okay. Paki explain nga, Fritz. treats. Um basically to um kailangan po ng wife is to give your full attention and then my um, uh, pack bond and my pack spend ng quality time. sa iyong life and yun magkaroon ng ano intimate time sa isa't isa thank you Rich eto ang nagiging problema dyan dahil si husband provider gusto ma-provide lahat ng needs ng pamilya nag-o-overtime nagdo-double job wala well, lang time for the wife So anong sabi ng mga eksperto? Naka-red intentional. Sadyain. Ilagay sa planner. 6 p.m. Dinner time with my wife. Gawing regular. Pag sinabihan ka ng boss, overtime ka ngayon, Fritz, ha? Boss, may dinner kami ng asawa ko. Kailangan manindigan ka doon. Ha? Hindi pwedeng sunod-sunuran ka lang sa boss mo kasi madali magpalit ng boss. Fritz, asawa, mahirap magpalit. Tama po. <laughs> Oo. <laughs> Okay? Kailangan marunong ka manindigan doon. Boss, nagluto asawa ko. Eh. Favorite ko pa yung niluto niya. Eh. Mag-aaway kami noon, boss. Kaya kung may boss kayo na pamilyado din, maintindihan niya yun. Pero kung yung boss niyo, bakla or or divorce or anal, nako. Hmm, dinner, dinner with your wife. Dito ka, tapos mo trabaho mo. <laughs> okay? Kaya mamili kayo ng tamang boss ha. Tinan yung background niya. Oh. Intentional spending. Sadyain. Number four. <coughs> uh, Please. Detailed communication. As men were satisfied with coming home, giving our wife a kiss and hearing the words, How was your day? Good. And we're good to go. But more than your wife needs your lips at the end of the day, she needs your ears. She has plenty of things to say if you'll actually ask questions and make yourself available to just listen. She also wants to know more details, not less, about you and your day as well. A good husband must learn to be both a good communicator and a good listener. Okay, detalyadong communication. Paki-explain ah, paki ka, Joshua. Um to sir, um laging may constant um communication between husband and wife but hindi lang dapat na tila detailed so there should be um, an in-depth or additional information not just like parang okay lang or sakto lang there should be parang um, conversation between them so dapat um constant and detailed Constant and detailed. Okay, thank you, Josh, for that. Alam nyo ba, naturally, ang babae ay madaldal? Kaya nga, pag chismis pinag-uusapan, babae lagi ang suspect. Mabilis po ang balita. Oo. <laughs> Kasi, naturally, maraming kwento yan at may kakayang magpakalat ng balita ng mabilis. At yan ay na-confirm nung na si Jesus Christ at ang inutusan niyang ipagkalat na siya ay buhay na ay babae. Sino yun? Nabasa niyo ba yon? Di ba? I am reason. Sino nakakita? Yung babae kagad. Yan yung inutusan niya. Because he knows the design of the woman. Mabilis kumalat na siya ay nabuhay na. Okay? <laughs> Kaya nga pag may lalaking chismoso, di ba? laki mong tao, chismoso Di ba? Alam natin, deep inside, na it's not normal. <laughs> Di ba? Oh, now, maraming kwento si wife, kailangan may oras ka makinig, husband. Dahil pag busy ka lagi, yung mga kwento niyan, lalabas ng bahay ang kwento. kwento sa best friend, kwento sa kumare, sa bestie, o, imbes na ikaw yung unang makarinig. Lalabas agad yung problema. Baka mayroon na may isingit doon ng problema. O, kumusta naman kayo mag-asawa? Kung laging ang busy. Kahit nga sex, wala na eh. <laughs> o, dangerous yan. Pag dumating kayo sa point na ganyan. O, now, kailangan ng babae daw detalyado. O, testing tayo, testing. Ah, uh, Joshua, may client kang babae. Tapos, tinilit ka for dinner. Eh, pauwi ka na. Urgent. Sabi ng client, Josh, very urgent lang. Please, I need advice on this matter. I will, uh, let's have dinner. Mabilis lang. Wala kang choice. Di ka lang kapag paalam kay Donna. Nung umuwi ka na, syempre magtatanong si Dona, bakit late ka na? Asan ka? nagdayabig lang yung client eh. Pinakain ako, okay na. Tapos binaba ko na siya dun sa kanto. Tulong na tayo. Good night. Okay na, Donna? Okay na sa iyo Ano uh, po? Bakit? Bakit? Um, yun po, it should be detailed yung, kumbaga, yung, yung information na sinasabi niya sa akin. Because if not, uh, mas magsususpet siya <laughs> ako kung ano yung... Oh. Yeah. Natural feeling yan. Ano pa gusto mong malaman? Pati kinain nila, di ba? Gusto mong malaman? Ano in order nyo? <laughs> oh, ano pinag-usapan nyo? Oh, now, kapag hindi nagdetalye ang lalaki, ang babae magtutunog investigador. Ano ang resulta sa lalaki? May may inis si lalaki, may may irita Ano ko ba wala akong sa akin? <laughs> Bakit siya nagkakaganon? Kasi hindi ka nagbo-volunteer ng detalye. Baka may something na iniingatan ka. Di ba, oh. Yes. <laughs> may, iniinga, may iniingatan kang malaman niya. <laughs> o, oh, ganon yun. You have to be detailed. I-volunteer mo na. Bago pa siya maging investigator. Hindi kanyang tatantanan. Hanggang <laughs> din niya nakukuha lahat ng facts and details. Okay? Clear, Joshua? Clear po, sir. Very good. Mm -hmm. <laughs> Thank you. Mm -hmm. Number five. <clears throat> uh, Fritz. An intimate physical affection. Every day your wife needs you to hug her to give her a kiss, and to tell her that you love her. She needs non-sexual expressions of your physical affection. This might include brushing up against her as you walk by in the kitchen, wrapping your arm around her on the couch, or simply holding her hand while walking together through the store. All these things non-verbally communicate your love. They communicate to her that she is yours, and you're thankful for it. And Josh, can explain? um, based dito sir um, kailangan daw araw-araw uh, yung yung husband eh laging um, may physical um, uh, physical affection towards the wife um, but hindi naman yung non-intimate rather parang dapat uh, uh inaalalayan or uh, inaakbayan pa rin or Ganon mm. pa rin holding hands kahit uh, mag-asawa na. Kasi mm. doon napi ng ni-wife na love pa rin siya ni husband. Yon, Thank you, Joshua. Needs ng bawat wife yan. Malambing. Kaya kung hindi ka malambing dati, Fritz, kailangan mo maging malambing kasi needs ni child yan. Same with you, Joshua. Kung hindi ka dating malambing, nahihiya ka sa public, magyakap-yakap, needs yan ng wife mo. Be proud of your wife. <laughs> okay. Lalo na pag nag-mall kayo, tapos hindi ka makahawak, no? hindi ka makaakbay, hindi ka maging sweet, nahihiya ka sa mall. Anong isipin ni, ni Jaila? Bakit? Yeah. May, may, girlfriend ka bang sales lady dito? <laughs> ha? Di ba? Ganun ang isipin ng wife sa'yo. Ha? Joshua? Joshua? rich. <laughs> all these things, all these things non-verbally communicate your love. Hindi kailangan na maging malaswa. Okay? Aba nagluluto, lapitan mo, lambingin mo, mukhang masalap niluluto ng wife ko ah. Mukhang bango ah. May konting akbay-akbay, yakap-yakap, di ba? Tapos may konting hugs. Lalo sisipagin yung wife magluto ng ganun. Okay? So, five things. Araw-araw ito. Because need ito. Balikan natin sa isa. Para mas matandaan. Dahil siguradong ireremind remind to sa inyo ng inyong mga wives kapag nakalimutan nyo ng gawin. Kaya nga ilaw ng tahanan tawag sa mga babae. Mga bagay na nakakalimutan ng husband, iniilaw ng wives. Okay? Ganon yon <laughs> Nung bata ako, di ko maintindihan yun. Bakit tinawag na ilaw ng tahanan mga babae? mga nanay. Oh, sila pala yung taga-remind, ha? Husband, need ng babae ang sleep araw-araw, ang words of affirmation, quality time, detailed communication, and non-intimate physical affection. Oh, ito na yung survey na sinasabi ko from the book Mag-asawa ay by Vic and Aveline Garcia, meron silang program sa Channel 2, ABS-CBN. Ito yata yung pangalan ng title. Ano title nun? Problema mo, sagot ko. Sa kanila yata yun. Yun yung title. Studies, palagay dyan sa book na yan. Top 1, o top 6 na kinagagalit ng mga babae sa mga husband ay ito. No, I love you. After a few years of marriage. Saying harsh words to your wife top 2 na natanggap sa survey. Top 3, malilimutin na mga lalaki sa special dates and occasion. Kaya pag birthday niya, tapos wala ka pang plano, pag ng gabi, tinawagan mo, Hi, sweetie. Hi, baby. Pauwi na ako, ha? Hindi mo alam, nakabihis yan. Nag-aantay. <laughs> okay? Kapag wala kang naalala, away yan. Magagalit yan. Hindi mo ba alam birthday ko ngayon? <laughs> Gabi na niyo pa binabati. O, oh, 'di ba? Gugol matutuwa ka, Donna. Hindi pa. <laughs> Matatapos na 'yung araw, hindi ko pa binabati. Na sobrang busy ni Joshua, daming clients, daming hearings. <laughs> <laughs> 'Di ba? Oh, Spending too much time on TV, gadgets, friends, social life, tapos na yan, pinagsawaan na yan. If you're going to go back to the TV and gadget, dalawa kayo dapat na gumagawa niyan. Hindi na with friends. Tapos na yun. Preach, uh, hindi ka na nag-ML. Ha? Maka-mute ka. Naglalaro pa din po. Naglalaro <laughs> pa rin. oh ingat ka kasi baka ma-abuse mo yan. <laughs> Alam niyo ba may tumawag sa akin last month? Stewardess yung babae, ha? Yung lalaki mayaman, may kaya, everything. He can provide everything. Sabi ng stewardess, lahat ay napuprovide niya. Except for one thing. Kaya kung lumalapit sa iyo, Papa Angelo, may reklamo pa rin ako sa kanya. Bakit? Lahat naman pala mayroon na yan. Ano pa reklamo mo? Hindi niya ako minamahal. di ko maramdaman minamahal niya ako. Lagi siya nagmo-mobile legend. Issue, issue rin kasi yan talaga. Because hindi lang sa pagkain daw nabubuhay ang tao. <laughs> oh, issue talaga yan. Gawain ng binata yan. So iwan mo na yan, Fritz. Ha? Kung nakakapela ka dyan, then go. Basta bibigay mo kay Jaila. <laughs> <laughs> okay. shy when expressing your feelings to your wife in public place. Pagdududahan ka talaga. Pag nahihiya ka. Baka <laughs> may sumusunod baka sumusunod siya. <laughs> Delikado, ha? Huh? Mm. Not showing genuine concern. Pinasa na ng tatay nila ang responsibility sa atin bilang husbands. Kaya mayroong giving away of the father and the bride eh, sa wedding. Yun ang meaning niyan. Oh, groom. Yung responsibilidad ko sa daughter ko, ha? Pinapasa ko na sa iyo. That's why mayroong ganong eksena sa wedding. You will always be responsible for whatever yung binibigay ng tatay niyan, ikaw na magbibigay. Okay? And in one word, Naalala nyo ba yung wife's greatest need ay what? Joshua. Ayon sa kanyang design. Alala? Di ba alala? <laughs> <laughs> Love. Saan nakasulat yan? Sa Ephesians chapter 5, ito yung verse. Ayan, Oh. No? Ephesians chapter 5, verse 25. Okay? Love ang utos ng Diyos na pangangilangan ng mga wives. Love your wives. Okay? Because that is how they were designed. Kaya nga, you cannot be harsh to them. Maramdamin niya mga yan. Loving your wife also means being there for her in sickness and in health 24-7. Loving your wife also means that she is your priority. Loving your wife also means giving her correct guidance in life. Okay. And husbands are cultivators of their wives. Pagnalo yan Si Jayla, reflection treats. Sa akin po. pinabayaan ka na ng asawa mo. Asan ba yung husband mo? <laughs> Yan na magiging judgment ng tao. Kasi they expect the husband, they naturally feel it, the husband to be the cultivator of the wife. Eh pag laging blooming si Gaila, laging laging uh, pretty, laging blooming na ang tawag doon, yung yung aura talagang uh, bouncing. Kanina reflection, Rich. Ah, hindi po. Tayo din. Kaya pinupuhunanan nyo rin yan. Pag nagpa yan, ikaw ang magbabayad. Mabigat sa kalooban nila yan na bayaran. <laughs> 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 Tama, Jaila? Opo. o, ngayon, ako confirm na. Di ba, Donna? O, oh. Panagpa, <laughs> pag nagpa Pag nagpaliban pag nagpaliban si Dona masama sa loob niya na siya magbabaya, Joshua. Kaya mag-volunteer ka na, nahihiya kasi magsabi din yung mga yan. Kailangan mag-volunteer. Pag nagsabi yan na magpapalibanda ko, hindi yan basta nagpapaalam sa'yo. Humihingi yan ng budget. Okay? Joshua? <laughs> okay po. Okay. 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 Kaso na po yung budget. <laughs> Oo. Ha? Hindi yan basta for your info na magpapariban. Please pay for it. Yun na ibig sabihin nun. <laughs> okay. Okay. <laughs> Pag nagsabi yan na nauuhaw ako, ang isang sagot mo, kukuha ako sa baba ng tubig. Dahil hindi yan mag <laughs> Okay? <laughs> Kaya dapat maintindihan nyo, read between the lines yung sinasabi ng mga wives. Oke. Okay? okay Pak. <laughs> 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 Cultivator. You pay for your wife's beautification program. Kung ano tinanim mo, siya nga anihin mo. Nandun dun din yan. Yung principle na yan. Okay. Knowledge of God's the design of the family is very important. Ito na. Wives and husbands. Yung role nila, yan. Sa graph na yan. Punta na tayo sa needs ng husband. Yung helper na description ng Diyos sa babae, eh. if you trace the word helper, it means ezer. Eve was someone who would give vital strength to Adam. The word ezer in Hebrew, which is helper, na sinasabi ng Bible, ito yung word na pag mo, going back to God. God describes himself as Ezer also. Yung bang na, na iipit ka na sa sitwasyon, wala kang ibang matakbuhan, wife mo ang tatakbuhan mo. Hindi yan katulong, hindi yan tagahugas hindi yan tagalaba. Ang society natin, ang tawag nila sa helper, katulong, tagaluto. But the real meaning of that is katuwang. Yung mga bagay na hindi kayang gawin ng husband ay magagawa lamang with his wife beside him. Okay? Presumably, it was to alleviate the man's aloneness and partner with him. So don't make your wife na tagalaba, tagaluto lang ha. Pag nagkaroon na lang extra budget, kumuha na lang katulong. Kasambahay, Ha? <laughs> Pag hindi pa kaya, tulong kayong dalawa. Palitan kayo sa paghuhugas ng plato, paghuhugas ng pet ng mga anak, ha? Palitan. <laughs> Pagtimpla ng gatas ng baby, pareho nag work Palitan, hindi yung iaasa lang sa babae, ha? So husbands, study level 2 of marriage and family. How to be a good Husband and father, kunin yung job description. Wala ka ng excuse ngayon. Google mo lang 'yan. Lalabas at lalabas 'yan. How to do my role as a husband and father. Ha? Uh, Fritz? Yes, po. So, kung nakikita niyong studies na pangangailangan daw ng bawat bata, bawat baby, ito din yung pangangailangan ng wife ninyo. Na makapagbibigay lamang ay husband. Okay? Physiological, safety, love, belonging, esteem, self-actualization. Lahat ito, sa husband, manggagaling. Ganon din naman ng husband. Baka naman sabihin nyo, Papa Angelo eh. Paano naman ako? <laughs> di ba, Joshua? Baka later on sabi magreklamo si Fritz. Paano naman kami? Dahil tao ka din. <laughs> Kailangan mo din to. Yun lang no? Andyan yung physiological, safety, love, belonging, esteem, actualization. Ibibigay yan naman ni wife. Ha, wives? Malinaw? Kakaitindihan tayo? Yes, po. Okay, thank you. Very good. To the future wives, level one foundational knowledge na kailangan ninyo to handle your husband para hindi mag Five things your husband needs every day. Ito, naka-align din. Nakita namin, naka-align sa design ng marriage. And we are sharing this with you from patios.com. We advocate the same thing. Building stronger marriages and happier families. Number one, pakibasa doon Dona. Uh, the need to feel respected uh, a man's need for respect is every, uh, every bit as strong as his need for sex even in those moments when he doesn't deserve your respect still give it and you'll be affirming him and bringing out the best in him ironically uh, your husband usually needs your respect the most in this moment uh, even uh, when he deserves it the list. There, for more, check it out with the seven ways husband needs respect for their wives. Fritz, uh, Jaila, can you explain? Jaila? Um, parang yung katulad din po nung sinabi niyo kanina, it's what they really need, yung respect. Kahit, um, hindi na, parang kahit may times na, um, you think na hindi, hindi mo kaya bigay yun, yun pa rin yung kailangan nila. Kasi at the end of the day, um, yun yung mas tamang gawin din po. Okay. This is science talking. Yung mga author ng mga sites na binabasa ko, they hold PhDs, they hold degrees na talagang lumaan sa pag-aaral yung kanila mga sinasabi sa oras daw na ayaw mo irespeto ang husband mo kasi galit ka, nagtatampo ka, doon daw mas ibigay ang respeto. Doon. oras na naiinis ka. Yung <laughs> oras na nagagalit ka. Okay? Doon may bigay. Yun ang need ng lalaki. Kaya nga sinasabi ng Diyos yung submission na kinu-question ng Christianity, Model na tayo ngayon. Anong submit-submit? Equality. <laughs> o doon nagkakaproblema ang relationship. The moment na nakinig ka sa mundo. Equality, equality. Eh magmamalfunction nga husband mo eh. Pagka mo eh. Pag ni-raise mo sa kanya yung issue ng karapatan, issue ng karapatan ng kababaihan, bla bla bla. Pakasapukin <laughs> ka ng husband mo. <laughs> Okay? Never, never do that. You're talking about your relationship. Anong sabi ng Diyos? Wives, submit yourselves to your husband. Bakit? Magsasabong kayo. Ipipilit din niyang tama siya. Ipagtatanggol niya ang sarili niya. Kaya pag hindi ka nag-submit, hindi ka nagpakumbaba, hindi ka nag-respect, to magsasabong kayo. At kanya na nangyayari sa mga cases ng violence against women and children. Gusto ng babae, away, gera. Kasi pinipilig din niya ang tama siya. Masahin yung mga bouncy cases kung saan nagsisimula. Diyan nagsisimula. Sa equality, equality. <laughs> okay. Okay, next. number two uh, the need for reflection most men have a hardwired need for their for daily silent reflection they need to unplug and decompress this isn't an excuse to lounge on a recliner all night drinking beer and watching sports center but do your best to give your husband some time daily to have a few moments of uninterrupted time to reflect and decompress Thank you, Jayla. Totoo pa rin sinasabi ng science na men are logical. No? They need to unplug and decompress kaya may oras na ayaw makapag-usap sa iyan eh. Gusto <laughs> niya mapag-isa. <laughs> ibigay natin yun, Donna, ha? Jayla, ibigay natin. Pero tandaan ninyo, a few moments ang sabi dito, hindi a few days. Ha? Hani, <laughs> Hani Sweetie, magbabakasyon muna akong pura kay me time ha, kailangan ko 'to, 'di ba? Sabi ni Papa Angelo. Pura <laughs> kay tas mag-isa. Hindi <laughs> diba, pa pa si Jayla niya, awa 'yan, 'di ba? Jayla gulo 'yan. Opo. Diba, oh. <laughs> gulo 'yan. Ang sabi, few moments. Okay na ba yung two hours sa'yo, Joshua? Me time? Okay na po. Okay, okay po. na sa'yo, Donna? Two hours or one hour lang? <laughs> <laughs> okay na po yung two <laughs> Pag-usapan nyo, ha? Magpaalam kayo. Kailangan both agree. Ha? Huh? Okay. Number three. Donna? Uh, the need for sex. The husband uh, doesn't always have a stronger drive than the wife. But most men list sexual fulfillment and frequency as their number one or number two need in marriage. Daily intercourse may not be possible or practical, but make frequency a priority. Therefore, okay. okay mm -hmm. na, okay na. Okay. Ganti i-click to ba? Ako saan tayo dalhin ito? <laughs> <So, laughs> alam niyo, napalag niyo yung video ni Dr. Miles Monroe about the male being a progenitor. Araw-araw nagpo-produce ng sperm ang lalaki. Kailangan ilabas 'yan. Kailangan ilabas 'yan at kailangan sasaluhin mo 'yan, Dona. Ha? Jayla, sasaluhin mo 'yan, ha? O, pag walang sasalo sa loob, naku, sa labas 'yan itatapon. Sa labas 'yan ilalabas. <laughs> okay? Kaya Meron namang four seasons ng babae. Pag may monthly period, anong tawag doon sa monthly period, Joshua? according to Dr. Miles Munro. Ano season 'yon? Winter. Winter, 'di ba? Oh, uh, po. Winter pa na po pala. Magtiis. Brrr, magtiis. Pag winter season ni wife, <laughs> dahil after winter ano susunod? Autumn. Uh -huh taglagas, di ba? Mawalan ng gana. Then, spring, dahan-dahan na uli mabubuhay yung puno, tutubo na uli mga dahon. Ang sunod sa spring, summer. summer. Pag summer time na, wife pa mismo ng yayaya. -ya. Pwede na ako mamaya. <laughs> okay? So alam niyo dapat Joshua and Fritz yung summer, yung winter time ng wife, ha? Alam niyo kung kailan ka bubuelo, ha? Kasi this, Nakaka-discourage yan yung excited ka tapos malalaman mo. Dahil hindi mo tinandaan yung men's period, asa ka ng asa pag uwi, makaka-score ka. Hindi naman pala. Oh. <laughs> Tandaan ha? <laughs> okay? Huwag ilalabas yan sa labas ng bahay. Sa loob lang. Okay? Number four. Shaila? The need to feel productive. Mm -hmm. Men can gain deep levels of satisfaction, energy, and self-respect from what they produce daily through their career and or service. Men want to know their work is making a positive difference. Affirm your husband's work inside and out the home and look for ways to encourage and support his endeavors. Yan. Laging ninanais ng lalaki na marami accomplishments at the end of the day. Frustration sa amin yan yung may mga naiwan pang trabaho na hindi natapos. So minsan naman kahit na maging kumpleto lahat yung nagawa, na accomplish si boss, walang wala lang tap on the shoulder. Good job. Wala man lang ganon di ba? Mostly pa kukunin ng boss yung credit eh. Ah, ako yan, ako yan. <laughs> ako ako gumawa niyan, di ba? May ganun eh. Oh, so, anong gagawin naman ng wife pag uuwi si husband na lugo Donna, anong gagawin? Ah, uh instead po kayo yung parang mag-affirm sa kanya that uh, he did his job very well. Yan. Affirm your husband's work inside and outside the home. Yan ang ini-expect ng husband. Hindi niya kailangan sabihin yan. Pag nakita niya yung nagkwento, hindi niya kailangan i-request sa yan. Dapat ibigay mo. Ha? Wives? Next? Number five? Koneta Donna? Uh, the need to feel strong every little boy wants to grow up and be a superhero and grown men still hold uh, those the same desires to be strong and heroic regardless of how much or little we can bench press or the size of our love handles we want to feel like powerful protectors of our families A wife's words and actions have the power to make a husband feel like a hero. So build him up and help him become the best version of himself. Yan, laging na-feel din ang mga husband yan. kailangan laging ready, protected ang family. May oras na na-depress eh, 'di ba? Human being lang eh, merong mga discouragement sa labas, na-depress din ang lalaki, Nangihina. <laughs> okay? Sa babae, kukulin 'yung strength, 'yung lakas. Kaya nga yung principle na yan eh, napatunayan natin sa story ni Samson and Delilah. Di ba? Yung mga superhero, lagi may love story. Pag nanghina si Superman, kukuha ng lakas sa babae. Pag nakita niya na yung babae, lalakas na siya uli. <laughs> Doon kinuha yung principle na yan. Okay? Because the man has to be o protector all the time. Kailangan magampanan niya yung role niya, yung trabaho niya, yung purpose niya. So, five things. Balikan natin sa isa. Number one, the need to feel respected, the need for reflection, the need for sex, the need to feel productive, and the need to feel strong. Mag-asawid di Biro uli. Ang ating reference dito, survey na ginawa nila, So, top six na kinagagalit ng mga husbands. Number one. Ano kaya number one? Nager na babae. Maingay na babae. <laughs> Kapag nager ka, hindi uuwi ng maaga husband mo. Hintayin <laughs> niyang pagod ka na. Okay? Mamaya alas dis na ako uuwi. Pagod na yon Nakahiga na yun. <laughs> hindi na ako bubungangaan nun. <laughs> okay? make your home or make your house a destination of your husband after every pagod sa work, pagod sa biyahe. Yan lang ang hinahabol namin marating kagad, bahay. Tama, Joshua? Tama po. Oo, kasama dyan yung maayos na bahay. Masa na yun? Disorganized home. Pag umuwi, kailangan organize. Merong couple na nagreklamo sa akin. Al alam nga naman ako lagi maglilinis ng bahay namin. Papa Angelo, o di sabay kayo maglinis. Problema ba yon? <laughs> kung pagod ka rin sa work, o husband dumating makala, tulong. Sabay nyo linisin. Kung sino mauna. <laughs> okay? <laughs> okay? No respect to husband's time at work, family members or friends. Dapat nire-respeto natin. Pag 8 to 5, pag-aari ng employer yan. Alam mo nasa work, anong, anong nasan ka? <laughs> anong gawa mo? <laughs> nasa work nga eh. Pag ating guluhin, okay? Pag nagpaalam, bumunta sa family members, wag guluhin. Pag nagpaalam naman at pumayag ka, hayaan mo, okay? Number three, big spender wife. Galit ang lalaki sa mga gastos na babae kahit na pera nyo yan. Yan yung inexplain ko kanina. Kahit na sarili mong pera yan, nagre-react sila. Nagre-react ang husband. Di ba? Oh, dishonoring husband in financial resources. Hmm. Lack of trust to your husband. Magtiwala ka. Kaya nga husband, your role is to volunteer the detailed information para hindi sila mag-investigador. Tunog investigador disorganized home, sign of dishonoring your husband, and no consent of the husband when going anywhere. Saan ka man pumunta, kailangan may approval lang husband mo, hindi yung, andito ako sa friend ko ha, for your info, hindi ko na sabi kanina. <laughs> o pag ganun ginawa ni Donna, Joshua, how will you feel? Uh, maybe parang medyo, uh, medyo parang feel like disrespected. <laughs> husband ba ako? <laughs> diba? Ano yun? For your info na lang? Okay? Kasi ano man mangyari sa inyo, Donna, Jaila, pananagutan ng inyong husband. Pinasan na nga ng father nyo. Eh. Yung responsibility sa kanila. So saan man kayo pupunta, kailangan may approval ng husband, hindi FYI lang. Okay? Lalong lalo na pa nagkagalit, nagkagalit kayo, nagkatampuan kayo, ayaw mong pa, alam? Lalo magagalit yan. 'di ba? Jaila? Po. Oh. <laughs> relate na relate si Jayla. <laughs> okay, next. In one word, what is your husband's greatest need na sinabi ng Diyos? Ano pa kailangan ng husband mo? Ayon sa aking design sa kanya, ano daw yun? Respect. Respect. That's the exact word na ginamit ng Diyos na need ng husband mo because No one knows the product other than the one who manufactured the product. Okay? Respect for the husbands as king. Love for the wives as queen. Pareho, nandyan yan sa Ephesians chapter 5. Pati yung submission nandyan. So, respect means not yelling or shouting at your husband. So, mo sigawan yan si Fritz. Dahil, pinamang matutuwaya. hindi matutuwa yan. <laughs> okay. Respect also means not to sound sarcastic to your husband. Hindi matutuwa yan. Mawala ng gana sa iya. Yun ang ingatan ninyo. Kapag nawala ng gana yung husband because of disrespect issue. And do not ignore your husband. Kaya nga ganun kalaki ang issue na yan eh. Yung respect na yan eh sa husband eh. Ganun kabigat na issue yan. Do not also insult your husband. Mas malaki sahod ko sa iyo ah. Oh, Ba't ka magagalit para sa bahay naman to? Do not do that to your husband. Kahit na pero mo yan. Tell your husband. He's approval. Baka he has something better. No? Baka nag-iipon lang pala siya ng pambili. Yes, better idea about that. May okay, much better siyang product na gusto bilhin. You consult your husband. At huwag kang magdadabog sa ng husband. Ha? Huwag mong pagbabagsakan ng pinto. Si Joshua doon na hindi matutuwa eh. <laughs> okay. <laughs> And ito yung ating na-confirm kanina. You're not designed to rule over your husband. Ha? Huh, wives, for every human being's need, tandaan nyo rin ang pangangailangan ng inyong husbands. Ito din yung the same lang sa inyo. According to Abraham Maslow's study or theory. No one knows the product? Well, other than the one who made the product. Uh, Donna, pakibasa yung first two lines. Uh, wife, wives, submit yourselves to your husbands as is fitting in the Lord. Joshua, next line. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Now, naintindi, naintindihan nyo na ang lahat. Ha, Now, Wala saan ng broken marriages kung nalalaman lang ng lahat ang tamang design ng marriage. Wala saan ng broken marriages? Kung naituturo ito ng tama sa kanila. And this is what we are proud of every time we teach this counseling. Itong pinagmamalaki namin. Hawak namin yung tama, yung katotohanan. Because diba, the truth will set us free. Set us free from what? From confusion. Set us free from from experimenting. Set us free from doubt. Diba? Pag nalaman mo na yung totoo, eh, con confident na tayo. Dahil ang tamang knowledge, magbibigay sa atin ng tamang desisyon, pagdidesisyon sa buhay. Okay? Tandaan natin, life is not good all the time. Pwede tayong bawian anytime. Kaya habang buhay tayo, malakas tayo, gampanan natin willingly without conditions ang relationship natin sa ating asawa. Pag-ingatan natin, okay? Parang cake 'yan. Sabi ng mga tao, hindi possible ang perfect marriage. Well, baka sa Pilipinas hindi possible. Bakit 'yung ibang bansa kaya nila? Bakit sila nasasabing happiest country in the world? 'di ba? Pag sinabing happiest country in the world, mababa ang crime niyan. Wala nagugutom diyan. Intact ang mga pamilya, 'di ba? O. Kaya yung kultura natin, 'yun lagi ang sasagot. Impossible ang perfect marriage. Pero remember, tandaan niyo, ang perfect cake ay dumaan sa proseso. Ganon din ang marriage dumadaan yan sa proseso. Bakit? Kontrolado mo ang cake. Kontrolado mo ang emotions mo. Kontrolado mo ang feelings mo. Di ba? So, kayang magkaroon ng perfect marriage. Basta meron ka lang guide, meron kang sinusundan na guidelines. Tama, Josh? Yes, pa. Kasi pag wala kang guide na sinusundan, mag experiment ang tao. Try kung nga to kung effective. Try kung nga to kung gagana. Di ba, ganoon ang tendency natin if you don't have the guide. Oo. Kaya pag nakapasa ka na bilang lawyer, Joshua, ang guide mo, yung mga libro na binasa mo, di ba? Hindi ka pwede lumabas dun, di ba? Oo nakatali ka doon kung ano sinasabi ng batas. Kaya pag nagbigay ka ng opinion outside the books, outside the law books, <laughs> nasabihan kang ignorant, di ba? Ignorance of the law or uh grave abuse of discretion, blah blah blah. <laughs> uh -huh. So, remember, if the society's concept is not written in the King's manual, then it is ungodly. Okay? If it concerns your family, follow the king's law. Hindi na sa'yo yan. Hindi na pag-aari mo yan. It's not about your feelings anymore. Kaya nga sinasabi ng tao, pinag-isa kayo ng Diyos. Itong ibig sabihin nun, pinag-isa kayo in pleasant spirit. Bakit? Because he was seeking godly offspring. So just imagine the world full of ungodly offspring. Just imagine. Alam niyo na ang pwedeng mangyari. If our community has full of neglected children, tuturuan ng society yan. O oh, ito, drugs. Masaya yan. So that's what usually happens. Kahit sa US, yung studies nila. Ano ang kayang na ng mga bata kapag nasira ang pamilya? So, napansin mo Joshua sa Studies of Law. Mayroong solusyon binibigay nga ang um, may solusyon binibigay ang patas ng tao kapag nagloko ang asawa, pag hindi ginagampanan yung yung love and Respect na mag-asawa. Anong solusyon? Ha? Balikan natin sandali. Very quick lang. Yung solusyon na binibigay ng tao, batas ng tao, is nagbibigay ng shattered memories. Okay? Shattered memories ang binibigay niya. Kahit na may rights and obligations. Ito ha, pakita ko sa inyo. Ito daw ang remedies ayon sa family code kapag daw hindi nagampanan ng asawa ang kanyang lol. Uh, Fritz, pakibasa mo nga. Makamute ka. Remedies when a spouse fails or refuses to comply with marital duties. Number one, annulment of marriage, declaration of nullity of marriage, legal separation, action for support, Action for damages, action for receivership, judicial separation of property, action for guardianship, action for sole administration of property, judicial admonition of spouse, judicial declaration of presumptive death, summary judicial proceeding, action of injunctive relief, contempt action, criminal action, ad administrative action, protection. and protection order. Oh, protection. protection order galing sa barangay. <laughs> may nakita kayong solusyon that preserves the marriage, Joshua? May napansin kang solusyon that preserves the family? Ah, uh, wala po. Wala, di ba? Puro hiwalay po siya. Hiwalay oo, oo, puro hiwalay na yan, solusyon na yan. At ano ibibigay sa inyan yan? Shattered dreams. Kahit na anong saya ninyo, nung makawala kayo, daladala nyo pa rin yung mga masasayang alaala na magiging bitterness. Pero kapag sinunod nyo yung sinasabi ng Diyos, hindi kayo aabot yan. Tama? Hindi kayo aabot sa sitwasyon na yan. Kaya ang solusyon binibigay ng tao ay kapag sira na ang pamilya mo. Pero ang solusyon na binibigay ng Diyos, magpipreserve ng iyong pamilya. Hindi aabot sa pagkasira. So, take your choice. Take your pick. Now, ako nito Harvard, ang pinaka mahabang nabuhay at healthiest people, happiest and healthiest people on earth are those who invested in relationships. They studied that for 75 years. Sinundan nila yung buhay ng mga tao. They chose particular families. Makikita niya sa YouTube. How did they do it? Panoorin niyo. So, gusto mo ng mahabang buhay? Maintain your good relationships with your spouse. Gusto mo ng masayang pamilya? Maintain consistently following God's standards in relationship. God's commandments in relationship. Dahil ituturing kang wise man kapag sinunod mo yung sinasabi ng Diyos. Kaya may nakikita kang couples na masaya, sweet, Because they chose it. Pinili nilang maging masaya at kompleto. They decided on it. Kaya pag alam mo, ina mo, you become a wise man. Malayo pa lang yung problema, malayo pa lang yung bagyo, tinatali mo na yung bahay mo, your house will stand stronger. Okay? So, focus on your journey towards the happy family life. You both want how? How? Stay on course. Stay on your lane. Walang lili ko, ha? Huh? Don't break the trust. Dahil the moment na sinira mo yung trust ng asawa mo, parang baso yan na binasag, na may lamat, na kahit anong ganda ng epoxy ilagay mo, the lamat is still there. Tama ba? 'di ba? Nandoon pa rin yung lamat kahit anong gawin mong let me explain. <laughs> Wala na. Do not break that trust. Do not even attempt that. Okay? Magproteksyonan kayo sa isa. Huwag niyo hayaang ma yung bawat isa sa inyo. Pag may nakita ka na, naramdaman ka ng signal, kausapin mo na siya. Uh, Fritz or baby, honey, sweetie, may nabasa akong nag-text sa'yo. Miss you daw. Kilala mo ba yun? <laughs> oh, ay, di, Wrong, long send yan. <laughs> okay? Basta when you confront each other, make sure na, ano, ha? make sure na kalmado kayo, ha? <laughs> Okay? Yung iiwa, iiwasan yung matemp yung bawat isa sa inyo. Ha? Duty niya yan sa isa't isa. Mga bagay na hindi pa nangyayari ay nasa inyo pang mga kamay. Mga nangyayari na, tapos na, hindi na siya makokorek. Ha? So, happy life, happy family, happy marriage is a choice. Gusto mong masayang pamilya, kahimik na buhay, choice yun. Desisyonan niya yun agree on it. Okay? It's a choice. That's me with my kids. You have to spend time with your family. Remember, groom fatherhood. I have all seven kids male, all male in a row. So, napakalaki yung responsibility ko niya. Wow. Yeah. Sila Jaila po, anim na girls. Wow. Ano <laughs> <the> girls? Oh. <laughs> sa inyo, sa family nyo? Opo oh, yeah. pa nga. Wow. At kapag yung tatay, very responsible, walang magugutom dyan. Walang magugutom dyan. Because nakaalalay lagi ang Diyos sa iyo. When you are a very responsible father, sinabi yan ni King David. di ba? I am old and yet... I have never seen the righteous forsaken. Sabi ni King David, hindi ko pa nakita yung isang mabuting tao, yung isang mabuting ama na nagutom yung mga anak niya. I have never seen the righteous forsaken nor his children begging for begging for food. Statement ni King David yan. Yeah. God will always be with you, Joshua and Fritz the moment na naging focus kayo, diretso kayo sa family. Without anything na nag interrupt sa inyo. Focus on your family. All the needs and God will always be with you. Bibigyan ka ng kakayahan lagi to provide for them. At yan yung nangyayari sa akin. Walang nagugutom sa mga yan. All of them are studying sa private school. Kahit pandemic, never na may umiyak sa amin na wala kaming pagkain. Namimigay pa nga kami ng pagkain, that's why we have foundation. O, oh, kaya nagsimula yan noong mag-unang-unang lockdown last year. Magsimula ako mag-ikot to give foods doon sa mga nineneglect, wala sa listahan ng DSWD. Yun yung iniikot namin. So, the ball is in your hands, couples. The fate of the next generation lies in you, husbands, fathers. Sa lalaki talaga binigay pangangalagan ng mundo. Yun ang binili ng Diyos kay Adam. Kung lahat ng lalaki gano'n, kagaya ni Adam, <laughs> wala sana problema ang mundo. Less problem ang ating mundo. Okay? So, pag-aralan ang roles. We also teach how to be a good wife, how to be a good husband, good father, good mother, better wife, better husband, better father, and mother, so on, so forth. Message na kayo sa amin. My sincere prayers for the success of your marriage. Thank you po. Nalito kayo, no? Asan ako dyan? Nating Kami na nalilito dyan. <laughs> okay. Thank you for your active participation. Thank you po. Thank you so much po. Thank you, you so much then. Uh, you, feed, feedback, Joshua, please. Sir? Feedback sa mga natutunan, realization. Right. Um, yeah, ayun po, an, an, may, madami po akong natutunan, sir, kasi um, eh, yung mga nabanggit niyo po, eh, hin, mga hindi, mga hindi nakalagay sa books. So, hindi siya um, mababasa in, usu in usual um, um, books or sa internet. But um, parang ano po siya, uh, yung iba is based po from your experience. So yun po yung I think na nag ko po uh, from this um, um, lectures. So um, thank you sir for that and i I ano ko po um i-apply ko po in in our marriage. Yeah, application. <laughs> Next step. <laughs> Thank you, Josh. Uh, Donna? done. Uh yun, sir, realization. Um well, uh usually na po parang alam na rin po namin yung mga information. Ang naging uh, mas paganda po sa pag-attend ng seminar na ito is that um kumbaga nagkaroon ng Kumbaga, it's like guidelines uh, na talagang susundin ng bawat couple. So, it's a really different thing na kumbaga alam namin yung mga do's and don'ts uh, for husband and wife. So, yan. ano po? Yan po yung mga I think na gain ko on my end. So, also yan. Yan po yung sabi rin po ni Joss. Uh, application po with um, our marriage. Yan ang sikreto so, ng mga nagtatagal na pagsusama. Yan yung key na ginagamit nila. Okay? So, gamitin nyo rin. Uh, Jaila, Fritz, feedback? Um, yun sa akin po, um, parang kas katulad ng sanabi ni Donna na parang yung ibang mga like examples na experience na namin. Tapos yung with this seminar, parang nagtagpi-tagpi siya. Mas naging na malinaw kung bakit ganun pala. Kung yung mga reasons behind it. Um, and sobrang thankful na may ganto before sa mga before magpakasal. Um, ayun, and really looking for, ang dami ko pong natutunan. Ang dami actually, natuwa kami sobra. Ang dami namin natutunan na, um, ayun nga, which is excited kami na um, i-practice and i-apply sa mga marriage namin. Thank you, Jaila. Fritz? Um, para sa akin po, mas naging open yung mind namin about sa things na nangyayari sa amin. Kasi minsan, um, hindi kami maintindihan kung bakit nangyayari ito or kung bakit kami nagka-clash ng ganito. So, yun, mas nalinawan po kami and mas na natuto kami na kung paano i-handle ito yung mga things na ito. And yun nga, um, kailangan po namin i-apply yung mga natutuan po namin para mag uh, maging happy life and happy marriage life yung ano namin uh, may marriage po. Yan. Yan yung sikreto ng pampahaba ng buhay. Mm hmm. <laughs> Nakalam nyo na. <laughs> Kasi yeah. hindi ka may stress eh. The more you know how to how the, how the product function. Tama. Diba? Oh. Thank you again for your active listening, for your participation. Sana baunin nyo yan. Ang isa lang yung request ko sa inyo, pag kayo ay nag-anniversary someday, invite nyo naman kami. Ibalita nyo ha. Ibalita nyo sa amin yung benefits na na-acquire niyo, yung benefits na nakuha na niyo by applying those principles. We want to hear that. Huh? We'd love to hear that 10 or 15 years from now. Ha? lang kami sa social media, pakalat-kalat. Yes. Well. <laughs> so break muna tayong konti, mga 10 to 15 minutes bago nyo makausap si Father JP para may konting pahinga tayo, ha? Nah, balik kayo after 10 minutes or 15 minutes. Okay. fifteen, ah, ten lang, lang po sa amin. Okay, pwede na, sa inyo. Yes, okay, po. oh sige, ah, uh, pasok lang kayo, the same link mamaya-maya ang si Father JP sa okay, sa so break muna ha. Thank you so much po. Thank, thank you, you Pak. So See you soon. See you, sir. thank you you thank you